Maganda nga bang gawing marksman si Popol and Kupa? At paano ba kayo lalamang sa lane kung dalawa yung katapat nyo at marksman lang yung hero nyo? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga dapat mong gawin kung mag-isa ka lang sa lane at dalawa yung katapat mo. Kasama na rin kung paano natin ginamit si Popol and Kupa as marksman. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo, tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Dahil Marksman Popol yung gagawin natin, kaya dapat sa gold lane tayo. At para hindi mahirapan yung jungle natin, kaya mas pinili kong mag-solo na lang. Kapag nasa mid yung tank natin, hindi basta-basta magagank yung jungle at mas mabilis siyang makakapag-farm. Kapag mas mabilis siya nakapag-farm, mas mabilis din siyang makakapag-rotate at makagank. At dahil solo marksman tayo sa gold lane, expect natin na fighter o kaya naman dalawa yung katapat natin. Sa laro na to, katapat natin is yung Atlas tsaka yung carry. Yun din yung dahilan kung bakit mas pinili kong mag-purify spell, para hindi tayo basta-basta mahuhuli ng Atlas. Pero pwede pa rin naman kayo mag-flicker. Pagdating naman sa laning, pag mag-isa lang kayo sa lane, wag nyong uunahan yung kalaban sa pag-clear ng lane. Kailangan nyo tandaan, kapag nabawasan nyo na yung minions tapos pina-atras nila kayo, pwede nila kayong i-delay. Kapag na-zone ka ng tank nila, hindi ka na makakapag-farm. Kaya hayaan nyo lang muna sila mag-clear ng lane tapos sa bandang tower nyo na lang i-clear. Sunod, wag nyong piliting kunin agad yung mga jungle creep sa early game. Kailangan nyo tandaan, sa first 3 minutes and 30 seconds, hindi dapat makatira sa tower nyo yung mga kalaban. Hanggat maaari, dapat maklear nyo yon bago pa man tumira yung mga minions sa tower. Sunod na advantage ni Popol, meron siyang third skill para magbigay ng vision. Kung nakapag-rotate sa inyo yung mga kakampi nyo, pwede nyo i-advance yung vision na yon. Pero kung sa ibang lane nag-rotate yung mga kakampi nyo, pwede nyo ilagay sa mga bush na malapit sa inyo yung third skill. Ipopost muna natin sa clip na to. Kadalasan kapag gusto na natin bumalik sa lane, magtatago tayo sa bush papunta sa tower. Pero kailangan nyo tandaan, lalo na kung mag-isa lang kayo sa lane, hindi dapat kayo basta-basta nagpapabawa sa kalaban. Mas okay na dumaan kayo sa mas malayo at safe kaysa naman sa mas mabilis pero naharas kayo ng kalaban. Sunod, hindi dapat kayo makipag-trade kung wala namang kayong kakamping darating. Priority nyo lang dapat bilang marksman, sa unang 3 minutes and 30 seconds dapat magkaroon kayo ng first item. Para magawa yon, hindi dapat kayo mamatay sa lane at makuha nyo dapat lahat ng siege minion sa gold lane. At dahil nga solo marksman ka at dalawa yung katapat mo, ibig sabihin lamang yung kakampi mo sa teamfight kung sakaling lalaban sila sa ibang lane. At kung sakaling hindi sila makakill, pwede pa rin nilang maharas yung kalaban para mapauwi yung mga yon para makuha yung mga gold sa tower. Oh, patay aso ko. Buti hindi niya tinira. Yun lang. Hindi na-trap, sayang. Kala ko matatrap ko. Sa gitna ako kasi tinarget eh. Sige, okay lang yan, okay lang. Tatlo. Nandito yung Alice. Yung first kill na. Kaya mo siya mag-TP. Pabor sa atin yan. Isa pang advantage kapag walang tank sa gold lane, mas madaling makukuha na makakampi nyo yung turtle. Dahil nga sa turtle lane nagre-respawn yung first turtle, kaya mas mabilis makukuha ng kakampi nyo yun kasi 4 sila. Level 4 na yung Atlas. Sige, dalawa nandito. Pwede kayo makakuha. Yun yung advantage kapag dalawa nasa gold lane. Yung mid padep ng mid Pwede na kumuha ng jungle. Kaya na natin.
Dahil sa wala namang makukuhang gold sa tower at mas mabilis na tayong pumatay ng mga jungle creeps kaya pwede na tayong mag-jungle. Pero wag nyo pa rin nga hayaang mabasag yung tower nyo hanggat maaari i-clear nyo pa rin yung lane na yon. Ako yung crab, tara. May assist pa yan ah. Patay na to. Sayang. Grabe naman yung slow. Tara, pwede tayo bumasag ano. High loss. Tara, basag tayo. Nice one. Nice one. At dahil napatay natin yung nagde-defend sa bottom lane, dapat kumuha na tayo ng objective. Wala nang ano to, wala nang ulti yan. Atrasan lang muna natin. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Popol and Kupa kung gagawin nyo siyang marksman. Dahil sa gumagana rin yung effects ng Wind Talker at Demon Hunter Sword kay Kupa, kaya maganda yung dalawang item na yon. At pagdating naman sa tatlong huling item, pwede nyo palitan yan depende sa sitwasyon. Katulad na nangyari sa laro na to, dahil maraming sustain yung kalaban, kaya mas pinili ko mag-Sea Halberd as third item. Bilang marksman, priority muna natin dito makuha yung mga items natin bago tayo sumabak sa teamfight. Pero habang nagpa-farm, dapat kumukuha rin tayo ng objective. Yung Hellcurt, patay. Babasagin pa rin nila to. Patay yan. Patay rin to. Patay. Pinilit nila akong patayin guys. Kaso may tower eh. Tara turtle. Wala yung Hellcurt no? Nasa top kanina. Ano kami? Paalalay ako sa turtle. May blue pala sila oh. May alis ah. Oh, nakuha mo. Sayang. Sa akin sana. Alis oh. Sige, sige. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Ayan. Oh boy. Dali, babalik ako sa lane ah. Uy, munti ka niya pa makuha. Ingat ah, dalawa yan eh. Hindi ko nakikita yung Hellcurt kung nasaan eh. Hindi maabutan. Nag-flicker na. Nasa mid sila, nasa mid ah. Kaya lamang tayo. Tapos mag-build tayo ng ano muna. Ng Deadly Blade. Para meron tayong pantanggal ng ano, heal. Mag-open yung ano nila. Mag-open yung blue nila. Asa mabasag yung baba ako. Open turtle ah. Open rin turtle. I-pressure ko rin yung baba. Dumilim. Dali, dumilim. Nice one. Nakuha natin turtle. Uy, ay mag-back ng aso ko. Hindi masunurin.
Tingnan natin kung dadaan dito tong ano. Tong carry. Sayang. Hindi ko na gagamitin yung Fury. Patay siya. Mas masakit guys. Sayang. At di ko na pinabak yung aso ko. Patay ko pa pala siya. Mas masakit nga guys yung gantong build. Tapos build tayo ng ano. Queen Swings. Yun yun. Hindi ko nakuha. Carry tayo sa carry ah. Next second skill na. Uy, nakita ako. Kita ka na. Sa labas ka ng bush eh. Wag na. Okay, na-pressure pa yung top. Pasag na to. Na-pressure yung top nila. Nice one. Mid pa, basag mid oh. Nice one. Bakit to? Sakit ni Popol. Mas masakit nga yung gantong build. Tara ko natin. Hindi ko nakuha. Akong ulti. Kaya ko ba? Nice one. Kinaya nga. Dito yung Hellcurt. Patay ako. Ayan na nga. Nandito nga. Na-trap siya. Na-trap ulit. Na-trap nga ulit. Tapos na-trap ulit. Isa-silence ako. Halaga natin. Atay pa siya. Grabe naman yun. Pinili talaga ako patayin. Dapat tinatrasan ko na konti. Nabasag yung baba natin. Pa 12 minutes na natin. Ayan, 12 minutes na pala. Pwede tayo mag-lord ah. Nakuha niya na pala. Uy. So, tabuhin na natin muna yung halberd guys. Nice one. Nakuha natin. Antayin natin yung lord. Wag muna kayo sumabay. Wag muna. Magre-red sana ako. Dapat magre-red ako eh. Sayang wala ko red eh. Yung top oh. Ingat muna. Yung blue natin. Yung blue natin kagura. Baka puntahan. Wag niyo tirahin. Wag niyo tirahin yung blue, wag niyo tirahin. Reset niya. Tayo yung lord natin. Dapat back tayo pagkakuha eh. Tayo lang natin yung Esme ah. Tapos maganda tayo. Malipik roar yan. Para anti-tank. Carry lang. Target carry lang. Ingat up. Dito na sila. Wala pala akong purify. Wala ko may purify ako. Buti wala pa siya.
Tayo na lang natin yung next lord. Tayo natin yung next lord. Oink. 100 seconds. Tagal-tagal pa to. Wala tayo magawa kundi maghintay. Dali, kukuha ko red Saglit, kukuha ko red. Dinayin nyo lang muna yung ano nila, buff nila. Nice one. 70 seconds. Tap ulit Xborg. Tap Xborg, tap. Para di tayo maghati sa farm. Hindi pa ako lock item Nasa mid Tap ka Xborg, tap ka. Ingat lang baka mapitas kayo ng carry. Yun. Sige, pag may pumasok sa bush, pitasin nyo. Pero tingin ko hindi napapasok sa bush yan Ayan yung hell card pag pumasok sa bush Pwede mo i-burst. O kaya Yun lang, nag-second skill. Sayang. Sakto yung second skill niya. Open na yung lord 20 seconds ulti ko. Maglo-lord kami. Pigilan nyo sila. Xborg kailangan ka namin, Xborg. Sakto, naglagay akong trap. Nice one. Nakuha natin. Hintayin na muna. Hintayin natin sa lord. Hintayin natin yung lord. Hintayin natin yung lord Wag niyo i-clear. Sa baba ata yung lord. Sa baba lalabas. Tablo tayo Kagura. Tara. Tablo nila. Wag mo clear yung mid, Dapat di mo clear. Sasabay natin yung baba Saglit. Habol natin yung baba para sabay. Sabay natin sa top. Baba tayo. Makukuha natin yung tower Carry lang Carry lang target Ayan tumalo na yung lord natin. Pasag lang muna. Mid pa. Kaya pa ba? Tara, kaya pa ba? Hindi pa nila nakiklear. Patay na yung sa likod. Atlas. Pasag na tayo. Yun lang, nabuhay. Yung carry, preheat. Preheat yung carry guys, preheat. Back na. Dapat hindi sa tower. Sige, walang back muna. 3 tower yung babasagin nila. Naka-preheat yung carry Okay, didiretso nila to Malaki pa ba yung minions? Hindi, maliit na lang. Kailangan nyo lang mahanap yung carry. Abot ba tayo? Minions lang Tapusin nyo yung minions Ulti lang sa minions. Okay na, hindi na sila tutuloy. Yung buff na lang natin. Hintay ulit tayo ng sunod na lord. $70 seconds lord Ayun nahuli niya. Nahuli siya. Hindi ko nakita Tara. Set tayo sa lord. Energy muna Xborg. Ingat nasa Tara, hilo sa kabila.
Nice, nice. Nakuha natin. Lamang pa rin naman tayo, di ba? Kailangan lang natin mapatay yung carry. Mas lamang kasi siya sa late game eh. "20 seconds magkakalord ah. Siguro ingat ah. Ayan na, 20 seconds. Xborg pa ano ah, pa ulti ng lord ah. Ito na yung lord. Ito na yung lord, open na. Yung Hellcurt topside. Hindi ko makita. Namatay aso ko. Balik sa likod, balik sa likod. Okay, palag tayo. Ayos ba, nabus to. Nakuha nila yung lord. Mabasag ba yung base? Di aabot, na doon yung dalawa eh. Sino kasama ko dito? Sayang, may lord eh. Kunin natin yung lord na lang. Kunin natin yung lord. Nasa mid pala, hindi pala sa baba. Sa mid oh, tara. Uy, mali pa ng first kill. Ah, tatagal lalo yung laban ah. Ayan, nice one. Wala akong purify ah, mahuhuli ako ng ano ah. Kaya kong huliin ng ano, Atlas. Ingat lang muna, ingat lang. Back up dun, back up dun. Back up oh. Back up Xborg, back up. Tumatagal pa siya oh. Walang Hellcurt yan. Tara, tulak muna natin yung top. Habang wala pang lord. Tatanggalin ko yung boots ko. Anong papalit natin? Damage 3k 400, kulang pa. Ingat ah. Tignan natin lord, di tayo makapag-push eh. Ah, pinatagal natin yung laban. 60 seconds lord. Di ako makabaka agad ah, wala akong boots ah. At nandun. Baba, Kagura, baba oh. Hindi ko makita. Kaya pa? Kaya nyo pa lumaban? Nabuhay! Patay ako. Patay pa to. Ah! Matay pa rin ako. Nabuhay yung Hellcurt. Carry. Kalati yung carry oh.
Nice one, nice one. Tumba yung ano. End na. Rekta. Rekta. May minions pa tayo. Pwede pa rumekta. Yun lang. Wala tayong damage. Nabasag na yung top nila. Yung ano lang, yung Esme lang tumitira sa ano eh. Sayang namatay kasi agad ako. Open yung Lord ah. Open yung Lord. Dalawa pa tayo. Kaya na ba tapusin? Yun lang. End. Nice one. Tapos din. Sa wakas. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo na sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.